And now, it's time for SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File. Noong ipapasok niya na ang talong niya sa petsay ko, biglang may naramdaman akong mahapdi sa balat ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Josa. 25 years old at nagtatrabaho ngayon dito sa UAE. May boyfriend ako ngayon dito. Isang Omani. 8 months na kaming magkarelasyon. Isang araw, nagyaya siyang mag-swimming sa beach. That time, hindi na masyadong mainit. So, keber pumunta sa beach. So, ayun. Ride muna sa camel. Pagkatapos, ihaw-ihaw ng kung ano-ano. So, eto na nga. Swimming time na. FYI, gabi na kami nag-swimming. Yung kasama ko, asa Pampang lang. So, kami yun ng jowa ko. Medyo malayo sa mga kung sino-sino. Hanggang sa, eto na nga. Wala namang tao. Keber lang. Eto na. Nilalandi na ako ng jowa ko. Nilalandi niya na ako ng bonggang-bongga. Hanggang sa, nag-LP na kami ng bonggang-bongga. Tapos, dahan-dahan niyang binababa ang zipper ng shorts ko habang hinahawakan niya na ang petsay ko. At ito na nga, kapanapanabik na. Nung ipapasok niya na ang talong niya sa petsay ko, biglang may naramdaman akong mahapdi sa balat ko. Sobrang sakit. Napatayo ako agad. At tumakbo ako ng mabilis paalis sa dagat na yun habang tinataas ang short ko. Patakbo rin akong hinabol ng jowa ko at tinanong niya ako, "What happened?" Sabi ko, "Something bit me." Panic mode ang lola nyo. Kasi nangiisip ko, baka mamatay na ako. Pinapunta ko siya sa store para bumili ng vinegar. Then after that, pumunta kami ng hospital. Ang daming pasyente, kaya ang ending, umuwi na lang kaming dalawa nanganga. Ano ang dumapo sa akin? Lintik na jellyfish na yan. At hanggang ngayon, natatawa na lang kami sa nangyari. Pero kinabukasan, after work, natuloy ang digmaan namin. Hindi man sa beach, kundi sa office. Muli, ako si Josa at ito ang aking SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!